Welcome to Gonzales Family Channel. Ngayon po ay gagawa ako ng cheese bar. Request ng aking dalawang junakis. Ito po ang kanyang mga ingredients. All-purpose flour, vanilla essence, powdered milk, white sugar, eggs, butter, cheese, grated cheese, another grated cheese. Dalawang klaseng cheese po yung ginamit ko. Cheddar cheese at saka po original cheese. Ito po pang toppings. So sisimulan po natin ang paggawa. Una po natin gawin yung harina. Salain po natin. Para pag po nilagyan ng liquid, hindi po siya mamumuo. Pag po tayo nagbe-bake, kailangan yung mga powder na ingredients po. Kailangan po sasalain nyo para pag nilagay nyo yung mga liquid ingredients nyo, hindi yun mamumuo talaga. Pagkasala po, kuha po tayo ng another bowl po. Unahin po natin yung margarine or butter. Salin po natin lahat. Ano po to? Siguro po to mga 200 grams of butter yung nilagay ko. Gamit po tayo ng hand mixer. Hand mixer lang po ang gamit ko. Ayan po, hanggang sa naging ganito po yung texture niya. Okay na po yan. And then, lagay na po natin yung sugar. Next po natin yung sugar. Unti-unti lang po yung lagay ng sugar.
Po natin yung pangalawang egg. Yung last egg, pangatlong egg niya. Then, haluin po natin para yung mga nasa gilid sumama po sa pagmimix sa mixer. Okay na po. Susunod na po natin ilagay yung harina, all-purpose flour niya. Yung pinaka main ingredients po. Pwede na po kayong hindi gumamit ng hand mixer pag nilagay niyo yung all-purpose flour. Bali, unti-unti lang po yung lagay para hindi siya namumuo. Bali, na-strainer ko na po to, di ba po, kanina. Kaya, mas madaling Sa panahon po ngayon, kailangan po pag gumagawa tayo ngayon, magluluto, lalo na sa pagluluto, kailangan laging malinis ang kamay, hugas, magsabon. Kasi sa panahon po ngayon, alam niyo na po yun kung ano yung kumakalat sa buong mundo na po yata. Hindi yata, talagang totally sa buong mundo na yata talaga meron. Nakakalungkot mang isipin. Kaya kailangan po sa panahon ngayon, kanya-kanya na lang po para kahit papano maibisan yung lungkot sa nangyayari sa atin ngayon. Dagdag po natin ulit konti. Kailangan po habang ginagawa nyo to, pinapainit nyo na yung oven nyo ng 180 degrees Celsius. Tapos pag niluto, 20 to 30 minutes. Depende po siguro sa oven nyo. Kung ang oven nyo naman po yung talagang pangmalakasan, siguro pa mga 20 minutes, luto na po to. 20 to 25 minutes, ganun. Pero kung oven nyo naman po, yung parang oven ko lang, siguro aabutin po siya ng mga 35 minutes. Apat na best ko po nilalagay para hindi yung mahirap haluin. Kasi pag binigla nyo yan, mahirap haluin eh. Talagang nagbubuo-buo siya eh. Sarap nga ngayon ng panahon dito, medyo kulimlim siya.
Hindi siya ganun kalamig. Kasi po dito sa amin hanggang ngayon winter pa rin. Kaya ito naka long sleeve pa ako sa bahay. Ito na po yung last. Halo lang po ng halo na may kasamang pagmamahal. Kailangan po pag nagluluto tayo para sa pamilya, may kasamang pagmamahal. Para daw po sumarap ang luto. Na po siya, okay na po siya, halong-halo na po. Ayun na po siya ngayon. Ganyan na po yung tsura niya. Ayun po, ilalagay na po natin siya sa container niya. Tutuan ko, ganito lang po siya. Then, lagyan niyo po ng butter. Pahidan nyo lang po ng butter para hindi manikit. Ganyan lang po. Buong paligid niya, pahidan nyo ng butter. Pag po yan naman po pinahidan nyo, bukod sa hindi na siya didikit, makakapagpalinamnam pa po sa niluto nyo yan, yung butter. Kung wala po kayong butter, naubos na po siyempre dahil medyo marami po yung halo nitong butter. Pwede naman pong sheet paper. Cooking sheet ba tawag doon? Baking sheet, ano ba yon? Tawag doon. Kaya na pong bahala kung mali po yung sinasabi ko. Pasensya na po. And then, okay na po. May butter na po siya. Sali na po natin. Sa idi natin para walang nasasayang. Sa panahon ngayon po, maraming hindi kumakain. Kailangan lahat ng pagkain, boss. Bango. Kasi nung unang luto ko nito, nagustuhan talaga ng husband ko. Kaya nung nakapagluto ko ng isa, nag-request pa uli ng isa. Kaya yung isang araw na yun, nakadalawang luto ako nito. And then po, sunod natin yung toppings. Cheddar cheese and plain cheese lang po to. Dalawang klase po yung nilagay ko. Siguro pa pag malapit na siyang maluto, pwedeng siyang lagyan ng ibang toppings kung mas gusto niyo pa yung mas masarap. Almond, walnuts, ito po yung ginamit kong cheese, shredded cheese. Dalawang klase.
Tapos po yung milk. Ito po yung ginamit ko. From Hokkaido skim milk. Okay na po. Ngayon po, iaano ko na sa oven. Sobrang init na po ngayon yun. Siguro, iaano ko po ng 20 to 30 minutes. 180 degrees Celsius. Paalam po. Mamaya po, papakita ko po sa inyo pag naluto na. Titikman po natin mamaya. Pag, after 30 minutes. Bye po muna. Thanks for watching.